Alright guys, so welcome back to our channel. So ito yung ating setup para sa ating 1024 lighting controller natin. So meron tayo dyang, balik muna natin sa dati natin. So meron tayong 8 pieces na moving head beams. Okay, then meron tayong 8 Pallete. Okay, and then meron tayong backdrop lights. Then meron tayong frontal lights. Right. Okay, so ang ginawa natin dito, meron tayong mga palette sa kanya-kanyang attribute. Like halimbawa dito, okay, check natin, no? Okay. So nakakagawa tayo ng isang scene, no? So pamamagitan ng ating mga palette, diba? So sa ating field, and so pwede tayong bawat dito, pwede tayong out, up, ito, pwede rin natin baguhin sa green, blue, baguhin natin kulay, baguhin natin ang setting natin, diba? Tapos pwede siyang apply ng binabago niyo yung diba? How easy ang ating ito, diba? And blue color, ganda, diba? So color na yan. So pwede siya i-create.
That's it for now.